Ma'am Eva, ang sabi po sa amin kanina na aming correspondent, kayo po ay papunta pa lang ng DFA kanina umaga. Tapos na ho ba? Nabigyan na ho ba kayo ng kulang dokumento para makalipad? Nabigyan po kami ng passport para sa anak ko. Kasi ako ay have a valid passport. Dahil po sa tulong nyo rin. Opo. Particularly kay Sir Steve. So napakabilis po ng proseso. So si anak nyo po, ang kasama nyong lilipad, papunta po ng Amerika? Hopefully, Sir Tony. Pangalan niya si Lester. Lester, opo. Si Lester po ay nakababatang kapatid po ba ni Emily? Kuya. Kuya na ni Emily. Older. Opo. Opo. So, ngayon po, nabigyan na po kayo ng pasaporte, no? Ang susunod na hakbang ngayon ay kumuha kayo ng US visa. Tama ho ba? Sana po mabigyan ako ng ang tawag doon ay emergency visa, kahit humanitarian reason na lang. Kasi I really need to see my daughter now. Ano po ako? I'm so devastated. Muli po ang aming... Sobra po kasi... Emily, it's a daughter first. Bago sundalo, para sa akin, I never pushed friends sa army. Pero ito na nang nangyari. Kung nakauwi pa siya nung December, January, bumalik siya doon. Ang dami naming plans. Tapos ito na po. So I pray, I hope, I beg of you, kung sino makakatulong sa akin, o bigyan lang ako ng visa. Ma'am Eva, dun po sa pakikipag-ugnayan nyo sa Department of Foreign Affairs, no? I'm sure nabanggit nyo naman po itong sitwasyon ninyo. Meron ho ba silang nabanggit sa inyo na tulong na pwedeng maihatid para po ma-expedite po kung anumang visa ang ibibigay po sa inyo ng US Embassy? Ang kanina po, kasi passport ang kailangan namin, yun lang po ang nakuha ko kasi I didn't mention about the visa. I thought the visa will come from the US Embassy and not from DFA. Kasi hindi ko na po alam ang gagawin ko. Pero hindi ho kayo humingi ng assistance from the DFA at sinabi po sa kanila kung ano yung sitwasyon nyo at yung emergency po na kailangan yung puntahan po doon po sa Estados Unidos. Hindi po ako nakahingi kasi wala po akong sinabi tungkol sa visa. Hindi ko po alam na sakop din po ba ng DFA ang US visa? Magkaiba po yun, magkaiba po yun. Pero in some circumstances, maaring makatulong. Tanungin natin, partner, dahil nasa kabilang linya po ng ating telepono naman, tamang-tama po, nasa Department of Foreign Affairs, si Assistant Secretary Henry Bensurto Jr. po ng Office of Consular Affairs ng DFA. ASEC, maganda umaga po, Tony and Casey. At nasa kabilang linya po si Nanay Eva. Siya po yung nanay po ni Corporal Emily Bulanos ng US Army. Ay, magandang umaga po sa inyo, Tony. Magandang umaga rin po sa mga tagapakinig ninyo at kay Ma'am Eva po. No? Good morning po. Sec, kasama ko rin po si Carmina Constantino ngayong umaga. Anyway, so... Ay. Good morning. Good morning, Carmina. Good morning. Sige po. Ang tanong po ni Nanay Eva, siyempre hiwalay po yung US visa naman po ay hindi naman po saklaw ng Department of Foreign Affairs. Subalit, meron ho ba kayong maaaring gawing pakikipag-ugnayan sa US Embassy para matulungan din po sila na makuha na yung kanilang visa? Hi, Tony. Good morning. Tama po yung nabanggit nyo kanina, no? Magkaiba po yung Philippine passport at saka yung US visa. Yung US visa po ang may jurisdiction dyan, yung embahada ng Estados Unidos, yung pasaporte po naman ng Pilipinas ang may jurisdiction dyan at ang nag-i-issue ang gobyerno ng Pilipinas, specifically po yung Department of Foreign Affairs o yung Office of Consular Affairs. Yes. And kaninang umaga po, nandito po yung sila, Ma'am Eva po yata, yung kanyang anak na isa na nag-apply ng passport. At siya po ay aming tinulungan at hanggang ngayon po, minamadali namin kung paano namin ma-issue yung kanyang pasaporte sa lalong madaling panahon. Mm-hmm. Nakikirami din po kami sa pamilya ni Eva, mm-hmm, at sa kanyang pamilya. Opa. Ngayon po, mabalik ako doon sa tanong ninyo, yes, sa US Embassy sa visa. Opa. Ito po kasi ay exclusively within the jurisdiction ng US Embassy po, no? Mm-hmm. Doon po sa tanong, may maitutulong po ba kami o wala? Siguro po dahil yung kanilang, I don't think, sa tingin ko po, no, kasi po magkahiwalay, pero sa tingin ko po, wag po sigurong mag-alala si Ma'am Eva dahil yung kanya pong anak ay isang service personnel ng, na namatay sa isang trahedya. So I think alam naman po ito ng embahada ng Estados Unidos. Mm-hmm. And sa tingin ko po dahil mga tao naman po sila at meron silang simpatiya lalo na sa kanilang mga service personnel at ito ba isang malaking istorya and therefore yung US Embassy I think is very sympathetic. So I think okay, i-apply po nila, mm-hmm, ipaalam po nila, mm-hmm, na anak nila yung isa sa mga nasawi sa sakuna na to. Okay. And I think yung US Embassy po ay sympathetic naman po dyan at tingin ko bibigyan naman po sila but kung ano man po yung kalalabasan I would be interested to find out din po, Tony. Okay, so sa ngayon po, ASEC, wala naman hong kailangan gawin ang DFA in terms of extending assistance dun sa US-based relatives nila. Meron pa ho kasing isa pang nasawi, si Sergeant John Gayo, mm-hmm, na tubong Laguna naman. Wala naman po kayong ginagawang coordination with the family o meron po ba? Dito po within the Department of Foreign Affairs, mm-hmm, may dalawa po kaming sangay na opisina na nag-handle ng mga situations like this relating to Filipino nationals, no? Mm-hmm. Meron po kasing assistance to nationals. Hindi ko po masagot doon sa parte kung yung ang aming office na pinamamahalaan ni Undersecretary Ed Vivega are, mm-hmm, if they are in touch with the families. Ang masasagot ko po lang, nung pinaalam sa amin yung sitwasyon ni Ma'am Eva at ng kanyang anak po, this morning, agad naman po namin pinutukan para I think that's the least that we can do to the family. Yung pong nabanggit niyo na isang apelido na isa pang nasawi, at least from our end po dito sa Office of Consular Affairs, wala naman po kaming natatanggap. Pero wag po kayong mag-alala. Mm-hmm. Anytime na may ma-receive po kami dyan, definitely bibigyan po namin ng nararapat na tutok at attention. Mm-hmm. I think that's the least we can do to the families po, no? Na nakikiramay po kasi. Opo. Eh si Nanay Eva, nandiyan pa ho kayo? Opo. Opo. So, Nanay Eva, hinihintay niyo po ba na ma-release yung passport po ni Lester ngayong araw? Sabi po, up to tomorrow or tomorrow sa Miyerkules po kasi mag-Holy Week break na tayo. Pero very optimistic po ako, makukuha ko agad yon kasi grabe yung tulong sa kanila kanina. I wasn't expecting na ganon. Opo. Parang VIP. Nandiliit po ako kanina. Kasi si Lester lang yung doon. Sinalubong pa kami nung Secretary ni ASEC Bensurto. Sir, maraming salamat po. Ay, maraming salamat po, Ma'am Eva. Actually po, condolence po sa inyo. I understand where you're coming from. And to the best that we can po to help, definitely po tutulong po kami. Sa inyo, gusto ko lang pong ipaalam na kahit ngayon po nakikipag-relate po kami sa production unit sa Batangas, no, para mapadali at mapabilis yung issuance po ng passport. Opo. Ma'am Eva. Salamat po, Ma'am Eva. Salamat na marami, sir. At salamat po, ASEC, sa pagtulong nyo sa kanila. Ma'am Eva, nababalita din po kasi na hindi release, no, ng US Army ang mga pangalan bago sinabi sa mga pamilya, no, ang pagkasawingan ng 9 na sundalong ito. So, kayo ba natanggap niyo yung balita mula mismo sa US Army? Bago po, officialing yung US Army, tinawagan ako ng father ni Emily at around 2:30 in the morning nung 30. So, I was in denial. Pero, in fairness po sa US, siguro 3 hours after the incident, 3-4 hours after the incident, pupunta po sila sa bahay. Naka-uniform sila, very formal, tatlo sila. Sa bahay po nung father? Sa bahay po namin. Ninyo mismo? Okay, opo. Okay, so, okay. Official na po yun. But since hindi pa tapos yung investigation or autopsy, hindi nila nirelease yung pangalan. Actually, nakita ko lang yung mga pangalan sa YouTube or sa mga news link. Doon ko lang nakita yung name ni Emily. Pero bago po nun, ay nasabihan po kayo o hindi po? Nasabihan ako nung father ni Emily, biological dad, opo, na naka-base sa Vegas. Alright. So, nung pumunta po yung mga servicemen po sa bahay po ninyo, sabi po ninyo, tatlo mismo at they officially informed you of your daughter's passing. May nabanggit ho ba sila sa inyo kung ano yung magiging proseso, kung sakaling ang gusto nyong pumunta doon? Tutulungan daw po ako. And, at tutulungan daw po ako nila. And up to now, nakikipag-usap ako doon sa US side, may tinutulungan ako, ginagawa nila lahat ng paraan. Siyempre po, sa kagaya kong nanay, it was so sudden, napakabata. Naiinip na ako. Ano mo yung feeling? Yes. Na gusto niyo siyang makasama. Gusto ko na makasama. I feel so hopeless, helpless. Alam mo yung feeling kasi mag-isa lang ako. I'm a single mom, technically. At ang anak ko dalawa lang. Kuya at si Emily. Si Emily yung bunso ko. Si Emily po ba ay saan po ba siya lumaki? Dito po ba sa Pilipinas o sa Amerika na po ba? Nung siya nag-turn 17, nag-migrate na siya sa US, nag-senior high pa siya doon. Then nag-enlist na siya sa Army right after senior high school. Pero paano po siya nakapag-migrate? Ano ba yan? In-arrange po ba nung biological father po niya na makapag-migrate? Yes. Okay. Yes. So si tatay po ang nagtumulong sa kanya na makarating sa Amerika? Opo. Pero yung dating asawa niyo po ba, ma'am, nasa Vegas, sabi niyo po? Hindi ko dati. Yung tatay ni Emily. Opo. Nasa Vegas siya. Nasa Vegas. Meron ho ba kayong contact sa kanya? Nasabihan na rin ho ba ang ama ni Emily na sa sinapit Opo. Po niya? Nasabi na rin? Siya ang unang sinabihan ng US Army. Siya ang unang pinuntahan. I see. And he was the one who broke the news to me. Oh, I see. Kahit po kami we still keep in touch. Maayos kami nag-uusap pero amicably. Opo. Dahil kay Emily. So si Emily po, when she migrated there, nag-enlist na ho siya kaagad sa US Army. Ano po ba ang gusto sana niya maging role? Kasi itong training exercise was a medical evacuation helicopter eh. Meron ho ba siyang medical training na ginagawa sa Amerika? Ang gusto po niya, ang sabi niya sa akin, hindi ko makakalimutan, it's aviation or nothing. Aviation talagang, or nothing? Gusto niya maging piloto? Siya, Black Hawk mechanic. Tapos chief crew siya, kaya every time na lumilipad ay kasama siya. I see. So naging mekaniko pa pala siya nitong helicopter. Marami siyang trabaho dun sa US Army at saka napaka-dedicated niya. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung dedikasyon niya. Malamang sa inyo rin po yun. Ibang klase. Minsan tinatanong ko sa sarili ko kanino nagmana kasi hindi ako ganyan. Binili ho daw ba kaya ng bahay sa Tennessee nitong si Emily? Opo, sir. Just last year. Ano ho bang balak sana ni Emily? Kukunin na ho kayo dyan sa Amerika para tumira? Kukunin na po ako. Sana, in fact, na-file na niya yung petition sa akin. Hindi ko alam po kung ano-anang ang status ko ngayon because she passed on na. Hindi ko po alam. Wala akong masasabi tungkol dyan. Pero lahat na ginagawa ni Emily, even if you view her profile, lahat para sa nanay niya. kahit po yung sa bahay, para kay Eva Marie and for my cat. Lagi niyang dinededicate lahat na ginagawa niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Kaya I feel so burdened, so devastated. Kasi sana hindi na lang masyado mabait. Sana kaya ko na lang. Kaya lang, Diyos ko po, maparumbait ng anak ko. Kahit yung colleagues niya nagsasabi. At para sa akin na, for my selfish reason, para sa akin na, spoiled na spoiled ako. Kaya hindi ko matanggap, Sir Tony. Hindi up to now, kahit matatiting na logic man lang, bigyan ako. Sana ma-enlighten ang mind ko na matanggap ko na. Opo. Naintindihan naman po namin ni Casey. Napakahirap nga po ng pinagdadaanan niyo po, ano? At saka ng buong pamilya ninyo. Pero sana na nga po ay mabigyan po kayo ng lakas ng loob na harapin nga po itong trahedyang ito. Lalong-lalo na napalipad na ho kayo at makikita nyo na yun siguro, no? Masisilayan nyo na rin po yung anak po ninyo. Nabanggit na ho ba sa inyo, Nanay Eva, kung ano po ang funeral arrangements na ginawa ng US military para sa kanya, kay Emily? O, wala pa po. Kasi wala pa. I think, hinintay po ako. Yung tatay naman ni Emily, ayaw niya mag-desisyon, para sa kanya lang. Gusto niya, kaming dalawa ang mag-decide. So kailangan sabay kayong mag-decide, you agree on what arrangements po ang nararapat para kay Emily. Opo. Opo, sir. Wala naman ho kayong balak na iuwi pa dito sa Pilipinas yung body ni Emily. Hindi naman ho siguro ganon, no? Hindi ko po masasagot yan kasi marami na rin siyang friends doon. May boyfriend siya. She's into a serious relationship. Isa ring sundalo. I see. So, pwede ako magparaya na doon yung dad niya na talagang nilagay din siya sa pedestal kasi grabing achiever. So, diba? Kaya kung kaya ko mag-sacrifice para kung saan siya masaya, okay ako. Makabawi man lang ako sa lahat na ginawa sa akin ni Emily. Sometimes I feel I don't deserve those. Oh, you deserve every ounce of love that you got from your daughter, Ma'am Eva. Ibang klase po. Hindi ako nagsasalita dahil anak ko siya. Pero kakaiba. Ang pagkatao at pag-uugali ni Emily, napaka-selfless, napaka-very family-oriented. In fact, may nag-aya na sa kanyang magpakasali. Hindi. Kasi ako muna, hanggang sa makapunta ako doon, stable siya the time. Ma'am Eva, binabalot po namin kayo ng aming panalangin na malagpasan ninyo itong pagsubok na kinakaharap nyo ngayon. It may not make sense now, it may not make sense in the coming days, pero it may not make sense at all, no? Pero marami po ang nagmamahal. Sa kwento pa lang po ninyo, maraming nagmamahal kay Emily at yung pagmamahal po na ipanadama niya sa inyo, you deserved every ounce of it. At siguro, ayaw niyang nakikita rin na nalulungkot kayo ng ganyan. Yung mga gusto niyo pong mangyari in the coming days, I'm sure maliliwanagan din po kayo. Nakikipag-ugnayan na rin po kami sa Embahada ng Estados Unidos. Habang kausap po namin kayo, ako'y nakikipag-ugnayan din para po matulungan kayo at para makapiling nyo na rin po ang inyong anak sa lalong madaling panahon. Salamat po. Ang aming pong pakikiramay. Pakatataglag po tayo. Opo. Sige. Nanay, kami po ay nagpapaabot po muli na aming taus-pusong pakikiramay po. At syempre pati po yung paghanga din po namin kay Emily, no? Sa naging pinakita po niyang pagiging mabuting anak po sa inyo at sa pagiging tapat po sa kanyang tungkulin bilang isang sundalo. Maraming salamat po, Nanay Eva, sa oras na binigay niyo po sa amin.